Kapwa lumuluha, kapwa nasasaktan, bakit tinitiis pa rin ang isa lagi na lamang bang ganito ang buhay natin na matitiis paghihirap ng dibdib. Sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko. Sana'y pakinggan ang pakiusap ko sa'yo. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo. Welcome back po ulit mga idol. So yung pag-aaralan natin ngayon ay yung lacking version ng Tayong Dalawa ni Sir Ray Valera. Request sa atin yan ng kaibigan natin na si Henley Castile. Turo daw natin ng plucking, kaya pagbibigyan natin yung request niya, hindi ko gagamitin yung standard na chords dito sa song na to mga lods. Gumawa ako ng sarili kong chords, pero naglagay ako ng kapo dito sa ikalimang fret ng aking gitara. By the way mga idol, itong ituturo ko ay binabaan ko siya ng isang note para mas madali nyo lang siyang makanta. Pero kung gusto nyo naman yung original na pitch nito ay lipat nyo yung kapo sa 7th fret. Kung female naman ang kakanta nito ay lipat nyo yung kapo sa 1st fret o kaya 7th fret. Kaya tayo naglagay ng kapo para sa adjustment ng boses natin. Okay, balik tayo sa tutorial. Yung kapo mga lods nasa ikalimang fret. Yung intro muna, chords niyan ay C, D, then F minor. Yun, ang kinaganda kasi dito sa mga ginamit kong chords ay isang bari chords lang yung gagamitin natin. Itong F minor lang, parang F sharp minor position siya ganito. Nag F ka lang, alisin mo lang yung gitnang daliri, F minor. Okay, tuturo ko yung simpleng plucking intro niyan. Pasisimplihan ko lang mga idol para hindi kayo masyadong mahirapan. Ganito. Simple lang yun mga idol. Mag-position tayo ng chord ng C. Unang chord yan C, di ba? Ganito ang gagawin natin sa unang chord na C. Ganun lang. Sabay nating kalabitin yung first string at fifth string. Open muna dyan yung first string mga idol 5-1 sabay. Tapos 1 ulit. Dito na sa 3rd fret yung first string. Pipindot natin yung pinky natin. Okay, ganito. Ganun lang sa part ng C. Then, bago tayo tutungo ng chord ng D ay ganito. Okay, gawin muna natin to. First string, first fret. Then, open first string. Tapos, magpuposition tayo ng D. Sabay yung 4th at 2nd string. Then, 1. Yung pinky natin, nilalagay natin sa 5th fret. Ganito. Okay, isa pa. First fret muna. First fret, first string. Then open. Tapos position ng D. 4-2 sabay. Then first string. Yon. First string, 5th fret. Alright, madali lang, di ba? Pinasimplihan ko lang mga lods yung intro nito. Okay, ulitin natin from C patungong D.
Okay, doon naman tayo sa F minor. Bale, galing tayo sa D, di ba? Iwan natin yan, yung ring finger, 2nd string, 3rd fret. Tapos ibabar natin ito. Ganito lang naman yung kakalabitin dyan. 6-2 sabay. Tapos yung pinky finger natin dito sa 4th fret. Yan, 6-2 sabay. Then 1st string, 4th fret. Tapos ganito na yung gagawin natin. Sakop na ito ng chord ng C. Okay, di ba meron siyang ganun na part dun sa intro niya pag pinakinggan nyo. Okay, 1st string, 3rd fret to 1st fret, babalik sa 3rd fret, babalik ulit sa 1st fret, then sa 2nd string na tayo. Yan, 3rd fret to 1st fret, then open 2nd string, tapos 3rd string tayo dito, 2nd fret. Yan, 2nd fret, 3rd string, mga lods. Then 3rd string ulit, magiging open na yan. Tapos last note ay 4th string open. Tapos okay, ulitin natin. Okay, isa pang paliwanag, last na paliwanag, then tuturo ko na yung plucking niya. Sa first string muna tayo. 3rd fret to 1st fret, babalik sa 3rd, tapos babalik ulit sa 1st. Then 2nd string tayo, 3rd fret to 1st fret, magiging open 2nd string, tapos 3rd string dito, 2nd fret, then open natin 3rd string, tapos last note 4th string open, tapos C, ganito. Okay, yung pag-pluck naman dito sa chord ng C ay 5-3. Bale, ganun yung magiging plucking pattern natin sa buong kanta. Ganito. Bass, 3. Kalabit, 1st at 2nd string. 3. Ganun siya. Okay, tutungo na tayo ng... Sige, ulitin muna natin yung lahat ng intro niya, then tutungo tayo ng verse. Bumibelo siya, diba? Okay, verse 1 tayo. Okay, sa verse 1 naman, ito yung mga chords niya. Diba, C, then D, F minor, then C, tapos bakit E minor yan, then A7, is pa rin ang isa, then D minor, isa, then F minor, tapos lagi na lamang bang, ito, C, lagi na lamang bang, A minor, then D7, ganito ang buhay G natin. Okay, play natin bago natin paliwanag. Yung pag-pluck mga lords ganito. Bass, 3. Kalabit, 1-2 sabay. 3 ulit. Then, ulitin nyo yun. Bass, 3. Okay. Tapos, dito sa part ng D ay bass lang yung naiba. 4th string yung bass niyan. 4-3. Tapos, dito sa F, 6. Basta kung alam nyo yung mga bass ng bawat chords ay na-gets nyo na yan. Okay, play natin. Kapwa lumuluha, kapwa nasasaktan. Next chord dito, diba E minor yan. Bakit and A7, tinitiis pa rin ang isa, D minor. Tapos, dito sa F minor ay isang strum ng dahan-dahan pababa. Isa. Parang nag-pause siya, di ba? Doon sa part na yon. Tapos, lagi na lamang bang ganito ang buhay natin. Doon
Doon sa part na yon, mabilis ka nang maglilipat galing C. Lagi na lamang. Lilipat mo agad sa A minor. Ganito ang D7. Nagbabad siya ng konti. Hay natin G. Ganun lang sa verse 1. Ulitin natin. Sabayan niyo ako mga lords ha. Kapwa lumuluha, kapwa nasasaktan, bakit tinitiis pa rin ang isa. Pwede naman plakingin nyo dito sa part ng F minor. Pero parang kung gusto nyo mas dramatic siya, dahan-dahanin nyo lang, bagalan nyo. Pero plakingin nyo yung plucking pattern na tinuro ko. Lagi na lamang bang ganito ang buhay natin. Tapos, next doon, second verse na parang pareho lang yung mga chords niya, pero may naiba ng konti sa dulo. Papakita ko yan sa inyo. Okay, ipi-play natin. Yan yung mga lyrics and chords. Sundan yung mabuti mga lods ha. Di na matitiis. Di na matitiis paghihirap ng dibdib sa nadarama mo rin ang paghihirap ko, at sana'y pakinggan ang pakiusap ko. Yun, sa part na yon, di ba kanina medyo nagtagal sa D7, mabilis nang maglilipat sa G. Ang last chord na niyan ay C. Okay, doon sa part na doon sa C, sana'y pakinggan ang D7, G ko, then sa'yo C. Sana'y pakinggan ang pakiusap ko sa'yo. Alright, ulitin natin yung verse 2. Sabayan niyo ako mga lods para hindi tayo ma-copyright strike. Disclaimer lang po, guitar tutorial lang ito, hindi ito cover song. Okay, salamat po. Ulitin natin. Lalarga na yun ng chorus. Okay, dito sa part ng chorus, paliwanag natin yan. Bali, meron dyang G, start ng G. Meron tayong gagawin dito sa part ng G. Simpleng G lang yan, pero meron tayong gagawin. Pag-position tayo ng yung original G na ganito. Yung open, yung second string dyan mga lods ha. Kasi ganito yung gagawin natin sa G. Hindi ko. Alright. Yung second string mga lords, sabay natin kakalabitin sa 6th string. Open muna yung second string dyan. Then, doon sa word na D, hindi, di ba? Doon sa D, hindi. Yon, second string na nakapindot na yung hinduturo ko doon sa first fret, second string. Parang G sa 4 position yan. Hindi. Basta sinasabay nyo yung kalabitin din yung bass ng G. Ko. Okay, yung ko ay yung second string naman nakapindot na sa 3rd fret. Hindi ko. Ganun lang. Hindi ko. Tapos C. Dahil na E7 ang yaman, then A minor. Sa mundo D. Pagmama F D7. Hinahanap
nag-pause siya dun sa part ng F minor. Pagkat tayong dalawa, G, tapos G7. Ay isa. Okay, ulitin natin yung chorus niya mga lods. Medyo, yung transition kasi dito, may mabilis na paglipat, tapos bigla siyang babagal. Ganun siya. Okay, simulan natin sa chord ng G. Hindi ko na E7, A minor, D, pagmama F, D7, hinaha G, G maaari C, E7, pataw A minor, F minor, pagkat C, G, G7. Yung G7, first string, first fret. Kahit isang string lang. Ay isa, then C, isa. Okay. Kuha na, diba? Tapos, steady lang si C, then kakambyo na siya ng patungo. Ulitin nyo yung second verse. Di na matitig paghihirap ng nadarama ang paghihirap ko, at sana'y pakinggan ang pakiusap ko sa'yo. Hindi ko. Okay, chorus ulit doon mga lods. G7 ay isa. Yun. Last chord C. Then tapos na yung song. Ganun lang kadali yung tayong dalawa mga lods. At tapos na yung tutorial. Huwag kalimutan mag-like at pa-subscribe na rin. Meron nga pala akong playlist ng Ray Valera. Tingnan nyo na lang sa aking channel. Okay? Salamat po at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.